Wait lang. Ay, Luisa pa nanonood. Dali mo. Mag-ipon muna tayo. Hello po, magandang gabi mga ka-dragon. Ayan, nandito tayo sa asyenda ni Ate Neo. Ano naman yun? Sa asyenda ni, ano, Dito tayo sa bahay ni Ate Nel. Dalawa pa lang gano'n. Ang ganda ni Mila. Ang ganda pala sa personal. Masutang ka ba sa iyo yung ate Jo? Tawag niya dami pinagkat. Hindi nagbago. Pinagkat na saba. Tapos lang yan. Saan yung dalawang Parang yan. Wow! Hello po sa ating 17 viewers. Yan, nandito po kami ngayon sa Barangay Abiawin, Infanta, Quezon. Sa lugar nila Ate Nels at Milor. Sumasyal kami nito guys kasi malapit na lang din naman sa mga kasal. Yung iba ay walang asukal. Sasaw sa ilip. Wala akong makawan-kawan. Ayan po si Ate Grace. Hello po mga Team dragon. Pagatan. Super happy na natin sa Team DFN. Para ako nananaginip. Nananaginip nga ba ako? Oo nga, parang di ako Nagpa-shoutout naman Pinapanong ako. ko lang kayo eh. Ayan, gawin natin yan. abang-abang po kayo bukas sa umaga kaganapan. Yung nga, doon tayo. Ito ba sa lamin sa app? Kapag ka nanonood, parang malili ka na manonood. Nako, magugulat. May? Marami na kaming followers. 90 plus na. Wow. Halos sumala po yan ay. Halos sumala. Dapat kayo noon pa. Nahiyain. Gano'y dudog sa ilalim? Dudut! Umalis ka din yan! Umalis ka din! Dali baka masipa ka nila. Hello po! Magandang gabi po mga ka-dragon. Dito tayo sa Dali, baka ka. Dali, dali. Dali, dali. Ayan. Hello po mga drags. Si Ate Nelso. Hello po! Finally, Diba? na rin namin. Parang kailan lang sa ano lang namin sila nakikita. Vlog. Nakikita ko lang ako sa TV. Ngayon, may video na sa akin pala. Ayan guys, si ano, Milo. Doon Okay, ikaw muna mag-alawa. Masaya ka muna. Ay, hindi ka kasha. subscribe na sila mga ka-dragon. Dali, sasaya. Siyempre si Ate Dali, Nelso. dali. Yung super shy. Oo. Oh, ayan, si Dudutski. Kumaya. Dali mo kayo, ba? Dali na. Saan pa? Saan ka na? Dali, baka matawasan mo sa inyo. Dali mo kayo. Just like surfing, having good stands, Dali like na. Ayun na. Magpunin na. Ano ako at napara? Ano po kayo nito? Mamaya ako. Wala ang sarap. Magbabarik daw kami. Ay, Milati. Ito po palang mga asay ka-dragon na hindi nagbabari. Yung po kasama nilang mga lalaki, inakot na po na namin. Ba, nandun na? Nagtatagay na po sila. Marian Gasi Dudo. Dali! hinahanap ka daw Dali, no? Tapos si Ito po si Dudut. Ah. Kain po, kayo. Hello, Canelot. Ito yung From the Sarizal de Pedro. Tayo ano ate. Oh, 74 viewers. 1,000. Charot. Abangan niyo po ang aming upload. Kasama si Ate Nas. Si Nakilan at Tipak at Titik. Bukas ay natin naman ang tiniti. May nakigiro dito sa Bukas ng bukas ng gabi, hapon. Sila may mga rin may trabaho. Hapon din lang. Ayan, shout out po kay Kuya Johnny from Arizona. Ayan. Bukas po nasa kami, Real. Wala ko pa sa akin ng braso. May nakaapang kayo met dita kakamsan. nagwalwal lang.
Gala-gala din pag may time. Kay DFL, hi Milo, shout out from Zamboanga City. Doon kami lang. Hello. Upuan. Bakit walang yata sa idol nila? Ay, nang nilo. Ito daw. Walang signal. Sir June Chope. Ito na po si Dudot mo yung kama, hindi na makita. Gandang dalaga. Okay, ito walang ano. Ano lang? Balik na? Ha? Balik agad? Oh, mga first class. Welcome to Pakatan Team DFL from Sir Melvin Moraga. Sir Melvin Moraga. Sabi naman ni Sir Ronel, Ate Nels, pinapanood ko din ang mga vlogs mo. At kay Milot, musta kayo dyan? Thank you po. Thank you, Sir Rainier Padilla. Magsisihi. Magsisihi. Ay, di. Mag-ihihi. Mag-ihihi. Magsisihi. Mama ninihi. Mamamando po. Tapos magpapantiling kami. Kami mga dalaga May uli na daw magpapantiling. yung isa. May uli na daw yung isa. Sabi niya yung buso. Alam ba kayo sa akin yun? Oo, sabi ko na mag-aangkinan yun sila. Saan yung banda? Dito yung payat na ano. Ay, dahil. Pinagpilapin na Baka tayo. yung pa yung nagbubog yung pa. Ay, nagdiwan pa. Ay, napalutang Sabi yan. niya, may uli na yung isa doon. Sabi ko, Sana mag-ano, binagkat. Sarap. Sarap guys, ang Sarapan mo. binagkat. Tsaka yung sumo. Kita mo yung binagkat. Ito, Ay, ang pangalawa. binagkat. The best to guys, oh. Tsaka yung binagkat ni Ate Melgat na sa bahay. Ang daming niya. Daming niya. Lola ni Judith. Ang daming food. IDFL, hi Melot, shout out from Dito ka po ah. Zamboanga City. Yan, hello po kay Sir Miguel Jr. Bantay. Sige. Asan si Bossing? Bakit wala siya dyan? Nasa fish pond pa po si Bossing. Baba. Bukuha pa ng ano. Maganda nga lang yan ni Bossing. Namin na pala akong damit na ayaw magpalit. Bukuha pa ng ano, ng lumang. Wow, nagsama-sama ang aming mga idol. Giusap ka Hello na. sa inyo lahat. Yan, hello po. Hello po. Nakasama yung tissue. Sige na. Yan. Shout out po kay Camelot Team DFL. Salamat po. Ah, kay ano to? Si, ano pala to? Si Una. Oh, yan. Shout out daw yung idol ko po nito, ni Rona. Sa barangay namin. Kasama niya. Oo, dito sa barangay. Magpapapicture kami dyan. Para sa'yo. Pasalubong namin sa iyo na. Wow, mga idol, BFL, Camelot, Ateneos, Timothy, Kulayat, at Isla, Dilag, at Sagwapo lang. From Bukas na po sila darat. sa Nakar po, nag-rumor. Shout out po kay Ana Marquez Quezana. Shout out sa inyo lahat mga idol ko, Ateneos TV, Melot Team DFM. Thank you po, Sir Roel Simasio. Dito nga kayo, pero doon na ako. You know, DFL at Team Nitik at Pakatan. Exciting panoorin from Sir Alan at Inoy at mga po yan. Sir Alan. Hindi ko kuha kami ng bangus noon. Pasalubong pag-uwi inyo. Sino? Baka ako nila sa ang bangus. Siguro po next week. Ah, gusto na pupunta. December po. December po kami
Sabi ni Sir Alvin Abanes, shoutout sa inyo, tagay na kayo ng banog, madami dyan. Yes, babarik na po sila. Makibarik din po kayo mamaya. Ang banog. Barik. Di ba yung ano yun ko ba? Yung ko ba nila? Nungkon na? Ate guys, harap naman po sa camera. Busy po. Busy. Shout out kay Meron, saka kay Ate Nels from Wayne Labo. Busy pa po si Ate Nels. Yun o, DFA acting, take up, pakatan, exciting kalawin. From kay Sir Alan Takin. Shout out from Tarlac City, kay Ma'am Marquez Punsala. IPFL and Leon from Sir Ronald Jose. Hello po. Hello po. Sobrang saya nagkita kayo mga idol ko. Na sobrang nag-enjoy din po. Naganap pala talaga ang anak ko joke lang yun. Kala nila nag-joke lang na pupunta tayo dito. Excited na ako makita kayo kumuha ng sili. Team Defel at Alameos at kami mo. Lagi ako nanonood ng mga vlog ninyo. From Tansa, Cavite. Thank you po, Ma'am Jen. Thank you po, Ma'am Janet Barcelona. Ba't wala si Auntie Pasing at Ate Nels na Yossi pa ba? Yossi pa ba? Ito po sa Auntie Pasing lang po. Vitamins lang po. Yan yung anak ni Ligaya. Shout out pala sa family ni Melot. Palagi kayo pinapanood ng father ko from Sir Alvin Abanes. Shout out sa mga taga Quezon, especially Brown Fruit Lane. Thank you so much po Sir Robert Bases. Ang tikusing mo yung nag-voice over sa akin. Ang may nag-voice sa inyo. Shout out Idol Melot. Napakahiyain mo talaga Idol. Hindi mo siya, kasi first time niya kami ko. Kahit di naman kami, medyo kami maingay lang talaga. Kami ko ay nakahawa sa kanila ng ano. Sa kanilang punto. Pag uwi pare-pareho na lang. Sabi ko nito salita. Ang salita ko kasi ay malambing. Malambing na may tono. Kami naman po. Ano ba ang ate? Wala. Wala. Sa kanila ay? Wala. Pag video ko po yung magsabi na wala. Pagalit sa amin. May pabulag pa lang kami. Kami pa rin kayo. May pasinto shout out ko. Madami ka lang naman dito. Hello po ma'am po. Madami ka po. Taga sa back yan. Pa-shoutout po sa inyo Team DFL. San si Ate Nels. Shoutout din kay Nelo. Nagpalit lang po ng damit. Nag-makeup pa po. Friends. Kasi galing po kami sa ano Balik lang po ng damit. Abangan nyo guys yung aming yan sa Ate Nels. Shoutout po kayo ng Florence Orangan from Imos, Cavite. Gigi, hanap ko na dyan ng hobby mo. Mababait, masipag ang mga taga-Quezon. Bukas po. May hobby na ba? Kumusta naman si Ate? Ayan na po si Ate Neas. Shoutout daw po kay Sir Armando Magdamit. At lahat kayo ay kanyang mga idol, lalo na po kay Melot at Bossy. Si Bossy. Sabi ako niluluhan ka din. Bossy. Shoutout din kay Jayka Hipil. I love Auntie Pasin. Parang I love Auntie na. I love Auntie Pasin. Hindi ko lang sa DFL watching from Hong Kong. Thank you so much, Ma'am Noya.
sa likodan. Ikaw po sa ate, 136. Galing pa ako. Dito po. Dito na ako dito. Ate Grace. Hello po. Ma'am Grace. Ah. Bakit? Huwag mo na akong nulun naman po. Naman, ang gusto mo yun? Eh, gusto mo yung dito at nulun mo naman eh. Ay, gusto Paano mo na lang? kaya kami ng TikTok. Ay, mga sana mag-encourage sila sa inyo at mag-relax ng Wala kayo dito natin sa pala nila. Ayan. Ayan. I-invite din namin sila na mamasyal sa probinsya. Good evening, team Deca and Magalot. Mabuti naman nakita kayo mga idol ko. Ating trabaho. Thank you po. Magling Romano. Hello po. Bakit hindi mo pa na nakikita si Dami sa mga latest? Ano mo si Dami? Hindi ako nagbakasyon po. Nagbakasyon na ako. Pero ngayon pasukan na po. Uwi na po. Oo nga, parang hindi na natin. Wala po kasi kasama yung ano niya po. Kaya uwi kami ng blackout. Shout out kay Ate Beverly. Dito ang Pata. Mabuti naman po dyan na kayo. Team DFL kina Aminels. Masaya at nakita na kayo. Sana punta kayo sa pitpan nila. Mag-harvest kayo ng bonus at libo. Bukas po. Bukas po din namin yun. May huli na nga si JJ. May huli na ako. Nakain na po namin yung hipo. Makakong talaga may kung kamay kayo na ako. Hello everyone, good evening sa inyo lahat. I'm watching here in Germany. Thank you po, Leonie Bergmo. Hello po sa panonood. Ito na, ano yun? Favorite? Ay, hindi. Wala. Parang sobrang great ako. Hello din po kay Kuya Renato Otisha. Biglang tinitita lang kayo. Hello din po kay Kachadi Brands 08. Shoutout po sa Revilla family. Sa Revilla family. Sana may ma-meet and greet ang Team DFM. Sana may meet and greet. Wow, baka nakaroon kami doon. Huwag na. Baka may tatlo. Baka mapanis tayo. Tayo ano. Team DFM kami naglabangan kayo namin sa pagduli ng isla. Kasama po si Boss sila. Thank you po, Marlene Romano. Kaya ako Marlene Romano. Kaya dito, parang kami yung creator bahay, guys. Bakit ba iba? Hello po kay Sir Renata Aguinaldo. Sir Renato, ayan, shoutout kay Sir Renato. Lagi mo ako comment. Ayan, dito na po kami kay Ate Neo. Sa pagpupulog natin. Thank you.
Ayan. So, ayan, good night na guys. Kasi, ano, pakain na namin sila ate. Pagod na sila sa biyahe.